sa'yo. Turuan mo kami maging mabuting anak. Tulungan mo kami maging matatag sa lahat ng aming gawain. Standing just at the top of the mountain, sa araw-araw namin buhay, marami po kaming pagsubok na pinagdadaanan. Maraming tinig, maraming mga sagabal, maraming sumasangga, marami ang napagdadaanan namin bawat araw, Panginoon. Dalangin namin kami iyong patnubayan. Patatagin mo kami. Palakasin mo kami, O Diyos, sa lahat ng pagsubok. Painting the rainbow. Panginoon, ang buhay namin ito, alay namin sa iyo. Bawat gawain namin, bawat iisipin namin, bawat sasabihin namin na Diyos, ay magmumula sa iyo. Painting the rainbow. Ano man ang ginagawa natin araw-araw, ano man ang ating sasabihin, lagi natin isipin, lahat ay magmumula sa Kanya. Ibuhit mo, Panginoon, sa bawat yugto na aming buhay, ang dapat namin gawin, ang dapat namin tahakin. Lahat ng aming gagawin, bawat sandali. Panginoon, kailangan namin ang gabay mo. Kailangan namin ang subaybayan mo kami sa bawat araw. Parting the clouds. Panginoon, lahat ng aming mga ginagawa ngayon, inaalay namin sa iyo. Lahat ng aming sasabihin, lahat ng aming gawain, lalo na sa araw na ito, Panginoon, ikaw ang masusunod. Panginoon, hayaan mo na makita ka namin sa bawat isa. Hayaan mo, Panginoon, na makita namin ang iyong mukha sa aming mga kasamahan. Nang maramdaman namin ang pagmamahal sa aming kapwa. Panginoon, sa mga oras na ito, inaalay namin lahat ng gawain namin sa buong maghapon. Floating silk in the air. Tingnan natin ang ating mga palad. Pagmasdan natin ito na para bang ito'y salamin.
salamin na kung saan nakikita natin ang ating sarili. Nakikita natin ang ating mukha. Floating silk in the air, pagmasdan natin ang ating mukha sa salamin na ito. Ano nga ba ang pinakahayag ng salamin na ito? Ito ay refleksyon ng ating pagkatao. Sumasalamin ito sa lahat ng ginagawa natin. Bawat araw, bawat minuto, bawat segundo. O Diyos, tulungan mo kami sa bawat sandali. Naway maging karapat-dapat kami tawagin anak mo. Pagmasdan natin ang ating mukha. Gaano kadalas ba tayo magsabi ng katotohanan? Gaano kadalas ba tayo nagiging totoo sa ating sarili at sa ibang tao? Pagmasdan natin ang ating mga mukha sa harap ng salamin na ito. Rowing a boat. Tuwid gently, dahan-dahan. Sa pagsagwan namin, Panginoon, akalin mo kami, tulungan mo kami. Bagamat kami nahihirapan, tuloy kaming lumalaban. O Diyos, tulungan mo kami maging malakas, lalong maging matatag. Napakahirap ng aming pinagdadaanan, Panginoon. Subalit, nagpapalakas ka sa amin. Lagi mo kami sinusundan, lagi mo kami ginagabayan. Rowing a boat. Such offering beach. Ngayon, ialay natin ang ating sarili. Offering each pag-aalay sa ating Panginoon ng ating buhay. Dahil lahat ng talino, lahat ng talento, lahat ng meron tayo, galing lahat yun sa ating Panginoon. Ialay natin ang lahat ng ating mga kagalingan, katalinuhan, kalakasan, at buong puso tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Such offering each. Gazing at the moon. Abutin natin hanggang sa kaya natin maabot.
at damo. O Diyos, turuan mo kami tumagal at huwag panghinaan sa lahat ng aming pagsubok sa buhay. Stretch lang natin ang kailangan natin i-stretch yung katawan. Abutin natin. Easy in the moon. Tingnan natin lahat ng nasa ating paligid. Ang mga dahon, ang mga hayop, lahat ng tao na nakasalamuhan natin. Lingunin natin sila at bigyan natin ang pansin ang lahat ng nilikha. Queen Russell's Lotus Trees. Balikan natin ang lahat ng ating ginagawa. Lahat ng ating mga naging pagkakamali. At kung saan tayo nagkulang. Muli natin balikan ang mga gawain hindi dapat at hindi tayo. At ngayon, handa natin ituwid ang ating sarili. Handa natin ituwid ang ating pagkakamali. Diyos, tulungan mo kami. Mabago ang mga pagkakamali ito sa pang-araw-araw namin ginagawa. Lalo mo kami bigyan ng lakas ng loob upang unti-unti namin gawin ang pagbabago ito. Panginoon, hindi namin kaya kung wala ang iyong gabay. Tulungan mo kami, O Diyos. Tulungan mo kami. Hands in the clouds. Hindi natin kaya kung tayo'y nag-iisa. Kailangan natin ng mga karamay, ng mga kasama sa buhay. Kailangan natin ng ating
Scooping the sea. Scooping the sea. Rolling with the waves. Isipin natin ngayon tayo nasa dagat. Imagine ourselves pushing the waves. Sige, itulak natin ng buong lakas ang mga alon sa ating buhay. Dahil naniniwala tayo na sa pamagitan ng gabay ng ating Panginoong Diyos ay kakayanin natin ang lahat ng pagsubok. Rolling with the waves. Itulak natin. Itulak natin ang buong lakas. Ang lahat ng alon na yan. At maniwala tayo sa ating Panginoon. Our God is bigger than our problems. Dove spreads its wings. Spread natin ang ating wings na parang mga dove, mga dayang nakatulipad. Natin ito ng buong puso. Ialay natin ang lahat sa ating Panginoon. Maniwala tayo na tayo tutulungan niya sa lahat ng pagkakataon. Dragon emerging from the sea. Harapin natin lahat ng ating problema. Huwag natin itong takasan. Handa tayo harapin ang bawat pagsubok, bawat paghihirap sa ating buhay. Lagi natin isipin, nandyan lang siya sa ating tabi. Hindi niya tayo iiwan. Hindi niya tayo pababayaan.
bouncing a ball. Isipin natin, sa oras na to, nagpapaus tayo ng bola. Unti-unti. At dahan-dahan. Bouncing a ball. Lahat ng ating ginagawa, hindi minamadali, hindi nag-aapura, lahat pinag-iisipan, lahat dumadaan sa proseso. Ialay natin ang bawat pagkakataon na tayo gumagawa ng desisyon sa buhay. Lagi tayong tumawag sa ating Panginoong Diyos na siyang nakakaalam ng maganda para sa atin. Bouncing a ball. Nature's fragrance drips. Take a deep breath. Inhale. Exhale. Nature's fragrance drips. Let us inhale good things, positive things. And exhale all bad and negative things that we have. Ilabas natin lahat ng hindi maganda. At handa tayong gawin ang mga positibong bagay. Ialay natin ang lahat ng ito sa ating Panginoon. Ang ating buong kalakasan, ang ating buong pag-isip, ang ating buong kaluluwa.